Ya bumibay Ginoo mi kanta ring anghel panuwa. Ngayon po damdaman tayong dalita o Holy Night. Nang ka rin pinamdaman ng tao imulagana. And the soul felt its worth. Huli nga diyang makasalanan tao. May katawan niya yung tao. In Diyos, pariligtas na katao. Thank you, Jesus, for becoming man to save us. O Holy Night.